Tingnan nyo naman guys, idol nyo yan, si Kyo. Minura sila gat. Napaka-ekis guys kasi nangangarap lang din yung tropa namin na maging rapper tapos mumurahin niya na. Sabi nasa comment, wait lang. Bago ako magsalita, ano ba tong baby ko si Kulot? Ano meron? Ako ay nag-iinteresado dahil dati akong kulot. As in, nung bata ako, papakita ako ng photo ng bata ako. Kulot ako talaga noon. Ngayon tumanda, naging ano na lang, naging wavy na lang siguro dahil sa hirap ng buhay. Kaya gusto ko ba, ano ba meron sa kantang to? 7... Sinong natutulog sa 7:30 na may lipstick? Ganun din ako gumising eh. Diretso. Parang patay eh. Parang si Undertaker lang eh. Put the Undertaker away. Sorry. Hindi yun yung kanta. Hindi yun importante. Gusto ko marinig yung kanta. Baby ko, si Kulot. Alas 7 ng umaga, nakatayo ako sa aming gate. Nag-aabang na Papareport ka sa tanod kung nakatayo ka sa gate ko ng alas 7. curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya Ito yung Kulot. dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Paggalaw sila ng galaw ng buhok nila, kabahan ka na. Ganyan din ako, ako yung kabata ako eh. Parang kada minuto gagawin ako, na mga ano yan, mga insecure sa itsura nila. Kasi insecure din ako eh. Di na ako kulot. Ang hirap pag hindi ka na kulot. Okay, pagpatuloy. Nakaka-copyright ni Kulot. Rhymes. Alam mo. Baby ko si Kulot. Sandali. Yung kanta ba niya, ginawa niya sa sarili niya? Baby ko si Kulot eh. Baby mo sarili mo. Ewan ko, kasi Napaka-ekis. sayang kasi nandun na yung konsepto eh. Ang simple lang, yun, parang kulot, salot, yan yung kinalakihan ko. Alam ko iba naman ang henerasyon ngayon ng sa TikTok. Dati pag kulot, salot, ngayon baby mo na si Kulot at sequel. Nakaka-copyright ni Kulot, kailangan ko kumanta. Basta puro auto-tune. Kiligin pag nakatingin. Ganyan din yung mga nasa taas ng Welcome Rotonda na sa overpass pag naggano na ng jacket. Kuya, gusto mo ba ng cellphone? sorry. Kahit litrato mo. Inedit ko si Kulot. Rabang gayuma. Ako'y buong Sino nag-edit yan? binubuhat. Tsaka idol. Masking pa lang pala Sorry, kailangan ko pansinin eh. Hindi maayos yung pagkaka-edit. Pero okay lang eh. Music video to, hindi to editing video. Paano kung minaliit? Naghahanap ako. Napaka-ekis. Nakaka-copyright ni Kulot. Baby ko si Kulot. Diba ito sinasabi ko to. Pag every time sinasabi yung baby ko si Kulot, tapos mag-zoom in sa mukha ng babae, hindi naman yan yung kulot eh. Dapat yung isa, yung kumakanta. Pero baby niya yung sarili niya. Napakamatalinahan, baka binamahal niya yung sa kanyang pagkatao. Hindi nyo kasi naiintindihan. Hindi nyo alam ang tunay na mga kanta. Hindi, nawala internet ko. Yung internet ko may kulot. May nawalan akong net. Ano ba naman yan? Nanonood ako ng kulot. Ito poot, leche. Internet ko pay poot. Itong 40 pinagsasabi mo. Kulot, sinira mo. Pag kulot talaga, salo tama nga yung kanta. Napaka-ekis. Ng Rocksteady. Ayoko papanoorin ng internet provider ko, leche. Putang ina. Napaka-ekis. Nagubad na siya. Okay. So parang kumakanta yung babae. Pero siya yung kulot. Siya yung gusto. Okay. Napag-connect ako na ang mga buhok na kulot. Dami ka auto-tune. Hindi pa siya nagbibinata eh. Okay lang mag-auto-tune. Bocha, meron siyang ninja pala si Kulot. Ninja si Kulot. Nagta-teleport. Nakaka-copyright ni Kulot. Kailangan ko. Nagiging kulot na rin ako hanggang pinapanood kasi. Oh! Lalo ba kakaiba sa lyrics niya? Execution? Yan naman talaga ang kinakanta ng mga sa edad niya. Lalo mga wala namang mali. Lalo namang kakaiba. So, ano bang issue? Proud lang siya gawa. Okay, Proud lang naiintindihan ko baby ko na. si Kulot dahil siya yung ginawa niya sariling kanta niya. Napaka-ekis guys kasi nangangarap lang din yung tropa namin na maging Minura ba rapper, talaga tapos ni Kyo? mumurahin niya ng Ang ganyan. nakita ko doon Anong sa mali mga... doon sa baby ko si Kulot? Bakit yung Haileng, Ibana, Neneng B, bakit di nyo napuna yun? Diba? Proud lang siya gawa. Proud lang si Gat. Proud lang baby ko si Kulot dahil siya yung ginawa niya sariling kanta niya. Ano mali doon, diba?
Tapos, Pero nalait din naman yung kaibahan eh. Lahat naman may lait eh. Ano, sila dahil sa kanta nilang Baby so Ko naghahanap Si ka lang ng Kulot. Sige nga, clout? anong mali doon sa Baby Ko Naiintindihan Si kita. Kulot? Pinakalaman ba nila yung mga kanta mo? Kasi kung tutuusin lang, pare-pareho lang kayo new school, Kyo. Gusto ko yung perlas niya sa leeg ah. Nakakaigis yung ginawa mo. Kapwa mo, artist mo, murahin mo. Sobrang egis nun. Sikat ka, alam ko. Pero sobrang egis ng ginawa mo. Alam kong alam mo na sikat si Walang Kyo. ginawa sa'yong Baka kaya kanta. sinagot mo. For easy Ganun naman, clout. guys. Tara na sa mga memes at wala akong enerhiya para subaybayan pa to. Tabi ka lang sa upuan ako talaga'y kikilig. Baby ko si Kulot. Okay, ito na yung mga fried memes. Ayoko na, galing kay Gabriel. After defeating sa inyo, space na Fireboys. Mga taong nagagandaan sa kantan ko. Hindi pa vibe naman siya. Huwag ko lang intindihin yung lyrics. Pero may, hindi naman ako professional eh. Bulbul na si Kulot. Pinakinggan ko siya. Fan na ba niya ako pag gano'n? Hindi ko maintindihan. Yung may pwede porket pinakinggan mo. Yaling kay Sean. Sperm. Ay, nagiging kulot yung buntot. Mga kulot talaga! Hindi! Mas maganda yung... Mas mabilis siya makakapunta sa vaginal walls. Ang tamod ni kulot. Ayoko kasi stereotype na pag gano'n ang mukha ng fuckboy eh. Man, face yan eh, di ba? May iba di na nawawala sa face nilang gano'n. Napaka-egis. Hindi pa naman matatanda yan. Pwede pa magbago yung mga yan. Kaya ang hirap pagsalita eh. Mas importante, kulot. Ayun nga. Kaya pala kaya kami nura ni Q, wala kang permit. Sabi dyan, mainit, makinig ka sa... Si Kyo. Kiss ka na sa akin. Minura mo si Kulot. Hindi ko pa rin nahanap kung minura nga ba talaga niya. Yun na ba yun? Pagod na si Kulot. Ibang video yan, leche. Nakita lang niya tapos pinost sa kanyang TikTok. Baka reaction lang na, tangin na. Napag ganun lang siya. Hindi ko susupay ba yan? Sino ba nauna? Sa palagay mo ba, tinatawa na ka lang dahil sa tulad mo? Kilala ng mga international artists din. Ha? Eh, pareho pala ako dito. Tinaharap ko yung Kulot siya pala po. Ako din eh. Unang, wait lang, so yung kumakanta siya. So, sinetop niya yung kanta na siya yung kakanta, kinakantahan niya na siya yung Kulot. Ako ba? Kasi pag gumagawa ka ng kanta, hindi ako magaling dyan. Pero pag gumagawa kanta, may setup yan. Hindi mo naman niraramdaman yan hanggang tumutugtog eh. Hindi ka naman nagpe-freestyle eh. Diba? Meron ka na lyrics na lalapagan yan. Kaya nagtataka ako dun. Puro naman talaga si Kyo, diba? Baka kasama nga sa bahay pag mainit eh. Tabi! Tabi! Tapos nagulat ka, minura ka. Nangiti mo na nagpasaya kakaiba. Pre, mura lang yan. Ewan ko, totoo man yung mura yun o hindi. Walang ibig sabihin yun, yung gago nga eh. Parang salita na sinasabi ng sanggol. Gago! Ewan ko, pag yung mga tao kasi nagpapa-apekto agad sa ganun, mapapansin mo kung gaano kababaw yung kanilang threshold. At kung gusto mong sumikat, dapat sanay ka na dyan. Ako lalo na ako. Naku po. Gabi-gabi, nakukulot ang aking bulbol sa mga kupal sa akin, mga haters natin. Kurni mo pa, kulot ka pa. Ano ba? Sino ba sila, di ba? Pero ito, magagawa pa siya ng issue. Mas pinapakita nito kung anong klase kang tao kaysa sa kanila. Kasi alam naman natin kupal sila eh, di ba? Hindi mag-iiba ang mundo, sinasabi ko sa isa. Kita ba si Q, di ba? Sinayawan na lang Si niya. Kyo. Minura sila Gat tsaka si Ben. Napaka-egis guys kasi nangangarap lang din yung tropa namin na maging rapper. Baka tapos reactionary mumurahin lang ng yung ganyan. putang ina niya. Ano sabi niya, putang ina mo? Hey Guthrie, bakit Lods? Namo. Wala akong makita sa comments. Comments, magkasilbi kayo. Gagatasin ko to, dali. Bigyan niyo ako ng baso ng gatas. Sunod na kulot. Galing kay Maria. Inalis mo aking lungkot. Sino nang away sa prinsesa ko? Ayan o, si Kulot. Minura ko lang. Siya, inaaway na nila ako ng mga tropa niya. Triggered na si Kulot. Ba na LSS na ako? Maganda yung kanta. Galing kay Maria Lali. Ang dami nagsabi naman sa maganda. Sino to? Si Rich Kid. Sila. Ako na mabubuo na Exodia. Ako ay napapanot. Panot! Kalaban si Kulot. Sino mas gusto mo? Mas maraming tinitira ang panot sa aking pagkakaalam. So, tapos sa ating Kulot review. Pasensya na panot na ang dating yung Kulot. Diba? Papagupit din ako sa taknang banaho. Huwag kayong mag-alala. So, kung nagustuhan nyo, like, share sa mga Kulot nyong friends. Kulot na bulbul nyong friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo Kulot.